nakagilid ka pa? Meron na sa trabaho ko, tapos yung computer. Yan. Printer yun eh. Sa akin? Happy birthday. Lapit mo yun, lapit. Ihip ka pa. Isabi mo kay Papa. Hi guys. Good morning. Happy Thursday. Kaya mo? Ano masama kung wala eh. Antay mo pino? Kain? Antay mo? Kumain ka na. Ako pa ulit? Susi.
Ba yun? Tikman mo. Leche plan ba yan? Hindi. Binili ko lang sama yung mga tinapay. Ito. Lakad lang tayo. Lakad lang. Pi, hindi tayo? Hindi tayo? Oo, pogi oh. Pogi ng Pinena. Okay, wait lang. Wait lang. One. Takbo tayo ha. 1, 2, 3. Okay, joke lang. Wala pa. Hindi ka muna, joke lang. Okay. Ready na ako. 1, 2, 3. Okay. Ano ako? Salamat po, Panginoon Yesus, sa hapunang nasa aming harapan. Pagpalain niyo po at pasbasahan ang lahat ng ito na aming kakainin. Gamitin niyo pong instrumento, Panginoon, na maging healthy sa aming physical na pangatawan. Covered by the blood of Jesus. In Jesus' name, amen. Ba yan? Ito ba?
Pa. Ano? Matcha po.